Dipaliod National High School. Mula sa timog na lalawigan ng Palawan sa bayan ng Cataraza ay muling iinda ang mga kapatulog na nanayaw ng tinugot, pinagkibay, pinanday ng mga bagong panahon, hitik sa kultura at tradisyon. Ating matutunghayan ang kagalakan, kasiglahan at pagkakaisa ng tribo Mayhundron.
masisipag na mamamayan at pinagyang kulay pa sa kanilang pinakamatamis na pinya sa buong probinsya ng Palawan. Sa kabila ng pagkakaibang lahi at kultura, pinamumunuan ito ng kanilang dato ang Babaylan. Matutungayan natin ang tribong Binyanayon kung ano ang kultura noon at sa panahon ngayon, at kung paano ang pinya ay dahilan na nakilala ang tribong Binyanayon. Kaya magsaya at magdiwang, mabuhay ang Pinya Festival sa bayan ng Batarasan. Tribo Binyanayon.
sorry. Manhead. Namanhead bigla. Siguro rin kailangan natin tumayo na yung mamaya. Mamaya. Mga ulo kasi nila. Rigo Lungsod, bayan ng Batanasa, pinagpala ni Ala, karamihan sa pinagmulan ng kapatirang musting, di naglawan at naging masaya at masagana. Ngayon ay mo ng ibang kultura. Dahil sa mayabang iba-ibang patuloy kong agrikultura, natuloy ng masarap isaging at di mamarintayang kamis ng kalidad na pinya. At iniyaan na ng ilang dagat, maraming taong pa Ramp yan, sa mga biyaya